Paano mo na-spend ng Christmas at New Year mo last year? Saan mo pa na-spend? Sa bahay lang, kasama yung family ko. Kasi, ngayon, pag mga Christmas, ngayon, gusto ko kasama yung family ko kasi madalas wala ako sa bahay. Kaya, ngayon, pag mga special occasions, Hindi mo ba na-try na mag-out of town sa Christmas? Christmas hindi pa, pero pag New Year na try ko. May mga kasama kang loved one or some friends? Wala. Nung Christmas, family lang talaga. Okay. Balita namin lalabas na ang All About Alam sa Internet TV. Ang tawag daw sa Internet TV ay cyber vision. Anong nangyari? Bakit patagalan ng alien ito? May mga ganyang issues sa management na lang yan. Kasi artist na kami. Walang sabihin na sa amin hanggang doon na lang kami. Okay. May nababalita kami sa Facebook na may kumukalat daw na in love ka. Totoo ba yun? Na in love ka daw? Sino yun? Galing ka daw ng Boracay. Hindi nga. Totoo yun? Kasama ko yung friend ko. Special friend. Special friend talaga. Ano masasabi mo na mas nauna pang na-shoot ang The Pattern ng co-star mo na si Carla Manalo? Wala. Okay lang naman kasi nung time yun yata, medyo naghahanap pa ng location para sa analysis overload. So, mas naul siyang pero okay lang naman. Wala nang problema. And balita din namin magkakasama kayo ni Carla Manalo sa isang project. Ano masasabi mo dito? Cool. Kasi nasa isang management lang naman kami. So, yan. Okay ba ang pagsasama niyo ni Carlo bilang Okay naman. Kaibigan mo kami. Hindi mo kami namang kung ano ba. sa United by Fate? Ano pa mga mangyayari or mga gigs na ngayon darating yung 2020? Ngayong 2012, sinimulan namin na photoshoot kasi nung 2011 medyo wala kami masyadong gigs. Saka dahil sa busy kami, may work yung iba, school. So ngayong 2012, balak namin bumawi. Kasi nung 2010, sobrang boom kami. Tapos 2011, medyo umagsak. Kaya gusto namin balik yung 2010 na angat. So yun, yung recording namin, inaayos na rin namin. Kasi nung 2012, napabayaan namin. Ano mga pinagkakabalaan ng grupo niyo ngayon? Kunyari ba magkasama kayo? Ano mga ginagawa-gawa niyo? Kaming magkakabanda. Poker. Poker, inom. Kaulitan, gano'n. Yun naman. May mga darating ba kayong gigs? So ngayon siguro check na lang sa Facebook ng United. Yung t-shirt niyo, sino nag-produce nito? Tsaka sino nag-design yung t-shirt niyo? Nag-design ng t-shirt namin yung kapatid ng base namin si Nico, graphic artist din siya. Tapos produce, kami lang din kasi yun nga, ang metal dito passion lang. Wala kang makukuha kahit ano advertisers sa junior level. Tanong ko, sino si Philip Dunkel on stage? And sino si Philip Dunkel pag nasa bahay or nasa labas lang? Siyempre, pag sa stage, sinisigaw ako. Pag sa bahay, hindi. Pero, ano ba? Pareho lang. Ayun, makulit pa rin naman ako. Pero, yun nga lang. Siyempre, pag nasa stage, kailangan pakita mo kung ano yung sinasabi ng lyrics mo. Yun. Kailangan paparamdam mo sa tao kung ano yung gusto para iparating sa kanila. Ano si Philip Dunkel sa mga co-star niya? Makulit. Si Raul. Nakulo ko. So yun, pero lagi na makulit. Ayoko nang malungkot. Gusto ko lagi masaya. As an actor, anong mga gusto mong role na gusto mong maibigay sa'yo ng isang director? More on comedy siguro. Tsaka ano nga, tipo romantic comedy. Kasi yun yung mga paborito ko panoorin. Hindi ba sa ganun? Ayaw mo ng mga actions or love story? Okay lang, action, pero payat ko eh. Oo, ang palito. Okay lang yun. Okay lang. Kung ano ibigay, magkatakanapin ko lang. Pero may limitation. May limitation? Oo. Ano naman klaseng limitation yun? Hindi ba kung bibigyan ka ng isang role na yung daily? Depende. Depende sa project. Siyempre, alamin ko muna. Ayokong basta-basta pumasok sa ganun. Basta may limitation. So, pwede in a good way, pero kung alam kong parang hindi na ako yun, ayoko. Supporters. So, ano lang, hi.
salamat sa suporta. Tapos, yan, sa mga kaibigan ko, sa mga future friends, abangan nyo lang. Maraming hinahang yung palitas para sa amin sa mga artists. So, abangan nyo lang. Gigs. Yun lang, check na lang yung Facebook namin. Nandun natin ang info, gigs sa Panda. Salamat, Philip. Thank you.